Sabi-sabi ko na tinadali ko na baka na siya. Bakit na malaki na magaganda? Yung hari pa natin ko pasilibila na. Yung hari pa natin ko, yung hari pa natin. Yung hari pa natin ko pasilibila na. Kasi kapuso lang katugas yun. Sa nachos mo easy. Ikikot ka mali, anas ka mag-GC. Diyan ka nigay, ako na nachos di. Sabi, sa murang isi ka na ikupayagan. Kung ito na ba nilayan na tukayin?